Hello vlogmates! For this video, we are going to Castillejos, Zambales. Travel from Manila to Castillejos takes roughly 3 hours. Castillejos is a landlocked municipality in the coastal province of Zambales. It boasts lush greeneries, rivers, and majestic mountains. We are heading to a hidden gem of this place, and it is called TIERRA MONTAñA Farm Resort. Just make sure you have Google Map or Waze to find this paradise. Near the place, the road becomes rough and rocky, but still passable. That's why after several minutes, we have arrived in TIERRA MONTAñA Farm. Hi vlogmates! We are here in TIERRA MONTAñA Farm. Ayan, so nandito tayo sa Castillejos, Zambales. And ito ay isang farm resort at nag-offer sila ng forest, river tour, ATV, maraming mga activities ang pwedeng gawin dito. And pag pumunta kayo dito, yung tubig nila sa pool is fresh water and walang chlorine, kaya hindi masakit sa mata, ay sa skin. Napakaganda dito mga vlogmates, and kung nakita nyo, sobrang ganda ng mga rooms, may mga kubo, and affordable yung price. Yung kinuha namin is good for 6 persons, pero dahil kalahati sa amin or majority is uuwi naman 2 to 10, nag-rent kami ng isa pang kubo. So dinedevelop pa itong farm, marami pang mga madadagdag. So si Miss O yung o-organize or siya yung tumatanggap ng mga guests. Ayan, so nakita niyo meron pang mga ginagawa dito. Ang ganda dito, bago. Napakaganda. Tapos makita niyo yung mga bulubundukin dito sa Castillejos. Saya, may duyan. This is the forest and the riverside. Oop. You can really relax and you can feel that you are really close to nature. No, dahan-dahan. Tatalon dito sa ano. Ganda. Wow. Yung baka oh. Saan? Yun. Ay, kalabaw pala. Saan? Wala maana. Natamaan siya! They also have a farm where they can grow plants, vegetables, and fruits. Excuse me, titingnan ko lang. Meron. Ito, marami. Di ba sila mga gat? Yun o, dami itlog. Pero yung itlog nila... Hindi, nangiitlog pa. And now it's time to ride ATVs. Hello. Wow, Chelsea Chelsea ah.
Okay. So, dito sa TIERRA MONTAña, maraming mga activities, maraming magagawa, mapupuntahan. At isa dito yung ito, Carabao. Pwede tayong sumakay sa likod ng Carabao. Si Lovely. Carabao, Chelsea. Ano pong pangalan niya po? Lovely? Right? Jude, pwedeng sumakay daw. Ha? Pwedeng sumakay. And then, ito yung anak niya po. Ay, come here, come here. Ay, take a picture lang. Okay lang yan, swerte yan. Hello. They are like dogs, but you need to be very careful mga vlogmates because they can be very aggressive, especially if they're trying to protect their young ones. Para hindi siya magana. Kakaligo lang nila. Sa ilalim ng gilid. Sa ganito po sir. Parang aso. Opo. Here in TIERRA MONTAña, you can ride them with supervision. Ay, yung kwante. Hello, ang ganda naman nyo. Pero ito inaano din to, di ba? Ganda and lovely. And ayan na nga. I'm trying to ride the Carabao for the first time. They taught me the proper way of riding and controlling a Carabao. At mas lalo pang tumingkad ang ganda ng TIERRA MONTAña nung naggabi na. This place is very simple, relaxing, and very peaceful. You can eat here, drink, sing, and do whatever you want. There are many activities that this place has to offer. Hello mga vlogmates, nandito tayo ngayon pa rin sa TIERRA MONTAña. So nandito tayo, kasama natin si Ate Pichi, ang ating friendly na staff dito sa TIERRA MONTAña. Ayan. So nag-iyaw siya ng bangus. Pag pumunta kayo dito sa TIERRA MONTAña, meron na rin silang menu, so magluluto sila para sa inyo para less hassle. Pero kung meron naman kayong dalang mga pagkain, pwede naman kayo luto. Ayan. And because it's dinner time, nagpaluto tayo sa kanila. And they have a variety of choices of Ilocano dishes in their menu. And it does not end there. They also have bonfire. S'mores! Dumotongin! Nasunog, be! Masyadong malapit ba din? Morning. Ngayon ay 6 o'clock a.m. and nakita nyo dito sa likod ko napakagandang view ng mga bundok ng Castillejos. Ayan. Dito naman sa kaliwa kita nyo yung sunrise mamaya. Actually may mga buwan dito. Yung buwan yung mga lumilipad pang ibon. Sobrang ganda talaga dito mga vlogmates. Kaya pag napadaan kayo ng Zambales, Castillejos, kung gusto niyo ng farm resort at maraming mga activities, dito punta kayo dito sa TIERRA MONTAña. Yan, naka-on na yun. Dito ka lang. Ganyan. Diretso mo. Ganyan, nakaharap nito to. Dito ka dito. Ito na may camera mo. Camera mo. Yeah. Wala. Dito ka. Mag-wheelchair nga ako.
Ano gagawin? Nice video, Dad. You passed the test. So, Terra Montanya, nag-expand sila. Pwede po ba yung chinelas po? Oh, hindi, paa na lang. Ma'am, paa. Wow, ito yung bago nilang unit. Laki. Ayan. Tapos, may second floor din sila. Dito. May loft. Hindi siya loft eh. Pero second floor talaga. So, marami pang aabangan sa Terra Montanya. Ayun nga. So, pinatawag ko kayo dahil ganda. Oh, ang ganda no. At itong view. Ay, Chelsea! Iyan ko lang. Unwind. Relax. Treat yourself. Go back to simple ways of life. Go back to nature and visit Tierra Montanya Farm. Thank you for watching and do not forget to subscribe. See you again next time, mga vlogmates.